Ito nga pala mga kabayan, yung ginibang mga bahay po dito is malapit lamang po ito sa release ng tren. Sama-sama at tulong-tulong tayo, mapaunlad ang ating bayan. Dapat iisa lang ang maging layunin, isang bisig ang adhikain para sa bayan. Ikaw, ako, sila, lahat tayo merong magagawa, di lang para sa akin kundi sa lahat. Magagawa to kung magtutulungan. Nakikita mo ba ang ating bayan? Mas gaganda kung di pababayaan. Walang susuko, lahat kikilos upang lahat ay maging maayos. Ang ating bayan ay pagyamanin, kalikasan wag abusuhin. Lahat ng to ay para sa atin, sa pagbabago na gusto natin. Kaya lahat tayo ay magtulungan. Magandang araw mga kabayan. Nandito po tayo ngayon sa Espanya Boulevard, sa panulukan po ng Antipolo Street, na kung saan magbibigay po tayo ngayon ng update sa ginagawang demolition sa mga bahay po dito sa Antipolo Street, na kung saan para po mabigyang daan ang ginagawang konstruksyon ng itinatayong Skyway Stage 3. So ayun po mga kabayan, ayan po ngayon nagkakaroon po ngayon ng demolition sa mga bahay po dito sa kahabaan po ng Antipolo Street. So dito po tayo ngayon sa kahabaan ng Antipolo Street, na kung saan po makikita nyo yung ginigibang mga bahay po dito para po bigyang lugar yung ginagawang Skyway Stage 3. Ayun po mga kabayan, yung mga nagibang bahay na po dito. So ayun po mga kabayan, so bali yung sa dulo pong doon, yung po yung kanto ng P. Florentino. So magmula doon, doon po sila nag-umpisa na naman ng pag-demolish ng mga bahay po dito sa kabaan ng Antipolo Street. At ayan po, may natira pa rin mga nakatayong bahay, at ito po yung nagiba na po siya. So ayan po mga kabayan, no? So yung sa kanto pong yan, ayan po yung Espanya. So malapit na po itong gibain na rin po sa kanto palapit po sa Espanya. So ayan po, na-demolish na yung mga bahay po dito para po mabigyan daan po yung ginagawang Skyway Stage 3. So, ayan po mga kabayan, yung kanto po ng Antipolo Street at ng P. Florentino Street. Yung sa kabila po ng Antipolo ay hindi pa po nagigiba, hindi pa nadidemolis po yung mga bahay. Pero dito po sa pagitan po ng Espanya at ng P. Florentino Street ay ito na po yung itsura po ng mga bahay po nila dati. So nagiba na po siya mga kabayan, at malapit lang po ito sa release ng tren, at doon po sa pagtawid ng Espanya, nandun po yung Espanya PNR station. So ayan po, tuloy-tuloy pa rin po yung trabaho po dito. Yan yung backhoe. Ito nga pala mga kabayan, yung ginibang mga bahay po dito is malapit lamang po ito sa release ng tren.
Sama-sama at tulong-tulong tayo, mapaunlad ang ating bayan. Dapat iisa lang ang maging layunin, isang bisig ang adhikain para sa bayan. Ikaw, ako, sila, lahat tayo merong magagawa. Di lang para sa akin kundi sa lahat. Magagawa to kung magtutulungan. Nakikita mo ba? Ang ating bayan mas gaganda kung di pababayaan. Walang susuko, lahat kikilos upang lahat ay maging maayos. Ang ating bayan ay pagyamanin, kalikasan wag abusuhin. Lahat ng to ay para sa atin, sa pagbabago na gusto natin. Kaya lahat tayo ay magtulungan para sa ating bayan at kapaligiran. Iisang layunin ng Pilipino, gagawin ko lahat para sa bayan ko. Sama-sama at tulong-tulong tayo, mapaunlad ang ating bayan. Dapat iisa lang ang maging layunin, isang bisig ang adhikain para sa sama-sama at tulong-tulong tayo, mapaunlad ang ating bayan. Dapat iisa lang ang maging layunin, isang bisig ang adhikain para sa bayan. Bakit ka pa mangingibang bayan kung pasyalan lang ang pag-uusapan? Di papahuli sa ganda ng bayan, ng ating bayan na sinilangan, mga dayuhan na lagi nandito sa ating lugar na malaparaiso. Simula sa bata hanggang matanda, maiintindihan ka kahit sino ka man. Laging pangalagaan at magkaisa, ito ang ating bayan na ibang-iba. Mas gaganda, mas lalong aayos, sa tayong lahat ay makakaraos. Kaya lahat tayo ay magtulungan para sa ating bayan at kapaligiran. Iisang layunin ng Pilipino, gagawin ko lahat para sa bayan ko. Sama-sama at tulong-tulong tayo, mapaunlad ang ating bayan.